Saturday, it's my cheat day. So, ayan. So, yung aming sponsor ay dinala kami kay Olivia's Pizzeria. Ayan. At located ito sa Dagupan, Pangasinan. So, nag-order kami dyan ng ang kanilang napakasarap na pizza. Ito yung Per Pedro pizza nila. Oh, diba? Tignan nyo. Ang cheesy niya. Grabe. Ang sarap ng kanilang pizza. So, nag-order kami dyan ng thin crust yung aming dough. So, ayan siya. Sarap, diba? Oh, diba? Nalaglag pa. Grabe siya. Pinuhulot mo pa, girl. Ang sarap, oh. So, ngayon naman, tikman natin ang kanilang carbonara. Super creamy na carbonara ng Olivia. So, ang sarap niyan. Tikman na din natin yan. Ngayon naman, so yan naman ang aming drinks, ang cucumber lemonade. So tama lang yung timpla niyan, hindi siya matamis. So tamang-tama lang talaga siya. So tikman naman natin ang kanilang Roca Salata salad. Grabe ang salad na yan. Ang sarap talaga niyan. So meron siyang mga merong lettuce yan. So, meron ding caramel na parang candy yan. So, masarap talaga siya, guys. Grabe. Ito yan. At talagang binalikan mo pa yan, girl. Hindi mo talaga pinatawad. Inubos mo talaga yan. Ang sarap kasi, no? Try nyo yan pag napunta kayo ng Olivia's Pizzeria. So, inom ulit. Sabi ko sa inyo, cheat day ko yan, diba? So, pangalawang slice ko na yan ng pizza nila. Ang sarap kaya niyan. Kaya hindi ko mapigilan na hindi kumain. So, ayan. I-try naman natin ang kanilang truffle beef stroganoff. Yan. So, bagay yan sa kanin. Kaso, syempre, alam nyo na, ako ay nagda-diet. Hindi ako nag-rice. Tinikman ko lang siya. Pero masarap din. So creamy. Ayan, sabi ko sa inyo, cheat day talaga ni Manang Maria. So, solved na siya dyan. Pero syempre dahil naparami siya ng kain, kailangan na naman niyang parusahan ang kanyang sarili sa pag-e-exercise. Magsaya ka ngayon, girl. Kaya tuwang-tuwa sa kanila yung syempre. Hala,
ka, girl. Pang ilang slice mo na yan. Grabe ka talaga. Gutom ka? Patay gutom lang ang peg, girl. Hala, sige, hayaan na nga lang natin yung girl na yan. Total naman, bihira lang yan mag-cheat day. So, ayan na nga, sa lahat ng mga malapit dyan sa May Dagupan, hanapin nyo lang ang Olivia's Pizzeria. Hindi kayo magsisisi dahil napaka-yummy ang food nila.